Ilang buwan yun nasakit yan, te? Mga 10 buwan na po. 10 months. Para kayong may myoma o lumalaki ang tiyan nyo. Opo. Pero no, binigyan na kayo ng gamot ng doktor. Opo. Lumalaki lang talaga yung tiyan nyo. Opo. So, parang ganito lang. Pero hindi naman ganyan tiyan nyo. Kaya sabi nila, buntis daw. Pero menopause na kayo. Opo. 52 years old na kayo. Titingnan ko lang yung maitim na nakikita ko sa inyo, ha? Magdasal lang kayo, ha? Opo. Sige, salamat. Bitin mo yung kamay mo. Aray ko! Lalaban ka? Huwag mo kumpisahan. Alasin mo. Gamitin mo yung kamay mo. Aray! Tagal mo. Lahat. Ang sakit nilagay mo. Hindi mo alam kung babae ka lalaki. Kilala mo si Kristo. Opo! May sakit ka sa kanya. May takot ka sa kanya. Opo! Babae ka lalaki. Hindi ko alam! Bakit galit ka sa akin? Alasin mo. Ang sakit-sakit eh! Sasaktan kita dyan sa loob ng katawan niya pag hindi mo kinala. Kalas. Huwag mo nang gamitin ang utak niya. Kalas. Ang sakit! Ay, kakalasin mo. Kalas. Ako masusunod sa araw na ito, hindi ikaw. Huwag mong pakalaman ang kaluluwa niya. Kalasin mo. Kakalasin mo, sasaktan kita. Kalas. Kalas. Kailan ka ba nasa loob ng katawan niya? Anong nilalang ka? Tao ka ba hindi? Hindi ko alam. Hindi mo alam kung tao ka. Sagutin mo yung tanong ko. Baka nagagalit si Dominito, si Dominita. Lalaban si Dominita sa Panginoon sa Kristo. Kung kilala mo ang aking ama, babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Di kalas. Tao ka hindi. Alam ko na, yung hiningong mabantot na parang imbornal sa loob ng katawan niya, isa kang masamang espiritu. Ano kang nilalang? Anong nilalang ka? Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ka ba? Ng anak at Espiritu Santo. Kalas. Tao ka hindi. Tao ka hindi. Ayaw talaga magsalita ito. Matindi. Galit mo rin. Sa pangalan sa Kristo. Ano? Kalas. Sakit naman! Talagang kakalasin mo. Kakalasin mo hindi. Kalas. Oo! May galit ka rito sa pamilya nito? May galit ka kay Marilyn? May galit ka sa kanya? May galit ka sa kanya? May galit kay Marilyn? O bakit nakasalog ka ng katawan niya? Alam ko nasalog ka ng katawan niya dahil nakita ko sa mga mata mo ay maitim. Nakasalog ka ng katawan niya. May galit ka kay Marilyn, wala? Wala! O sino ka? Tao ka ba hindi? Sa pangalan ni Kristo, libog ng sibat sa puso niya. Sa pangalan ni Jesus, sagutin mo yung tanong ko. Tao ka hindi? Tao ka hindi! Ang bagal mo sumagot. Anong nilalang ka? Elemento ka ba? Masamang espiritu ka ba? Duwende ka ba? Kapre ka ba? Maligno ka ba? Laman lupa ka ba? Aninong itim ka? Demonyo ka ba? Sino ka ba? Sino ka? Hindi ko alam! Sakit naman! Lalaki ka, di ba? Boses mo, lalaki. Anong nilalang na masamang espiritu ka? Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ka ba? Aray ko! Ano ba? Anong nilalang ka sa loob ng katawan niya? Anong nilalang ka? Ha? Wala! Anong wala? Ako ba'y niloloko mo? Kakalasin mo, hindi? Kalas mo din. Oo, alisin ko na! Papasok ka pa sa loob ng katawan niya? Hindi na! May gusto ka ba dito? Wala! Ba't nasa loob ka ng katawan niya? Bakit nasa loob ka ng katawan niyo? Katuwan lang! Wala! Katuhan mo lang. Bakit mo naman ito katuhan? Anong ginawa mo sa kanya? Ba't ka naman natutuwa sa kanya? Ano ang katuhan? Katuhan lang? Kailan ka ba nasa loob ng katawan niya? Gano'ng katagal? Matagal na! Gano'ng ka katagal? 10 taon, 5 taon, 3 taon? Wala pa! Wala pa 1 taon? Oo! Ano kanila lang? Anong tawag sa'yo sa lahi nyo? Sa mundo nyo? Anong tawag sa'yo? Hindi ko alam, wala! Oy, ikaw matulis sa loob ng katawan yan. Nakikita mo bakit? Nakikita kita. Tumingin ka nga sa aking mga mata. Nakikita kita. Gusto ko malaman kung sino ka. Gusto mo i-describe ko ang mukha mo sa loob ng katawan niya? Matalas ang mga tenga mo. Ang iyong noo ay parang kala mo pinagsususuntok. At ang iyong mga mukha ay may bukol-bukol. At meron kang pangal na maliit. Ano bang gusto mong sabihin ko sa'yo o parang nakikita ko sa loob ng mata mo? At nakikita ko sa loob ng mata ko. Naintindihan mo? Anong nilalang ka? Anong klaseng espiritu ka? Sabihin mo yung katotohanan! Ewan ko! Anong tawag Hindi sa'yo ko sa... alam kung ano ako!
Hindi mo alam. Katuwaan mo lang. Saan mo siya nakita? Sagutin mo yung tanong ko. Doon! Sa Saan? kanila! Saan kanila? Saan? Ayaw mo talaga, ha? Bahay nila! Sa loob ng bahay nila? Oo! Doon ka nakatira? Hindi! Eh, saan ka nakatira? Sa labas? Ako ba yung nililigoy-ligoy mo, demonyo? Hindi Sa ko. labas! Sige ka lang. Anong ginawa ng taong ito sa'yo? Anong ginawa ng taong ito? Bakit mo siya inanilihan? Ano? Wala! Tinamaan ka ba niya? Hindi! Nakikita ko lang! Eh, ano nga ginagawa niya pag araw-araw mo? Maglalaba! Araw! Kala! Matapang talaga yung lintik nito, ha? Pinapatawa mo ako, ha? Magnitiko! Pinapatawa tayo ng masamang espiritu at elementong ito. Ano bang gusto mong gawin natin dito? Tawagin si Ella? Sino bang gusto mong makaharap mo? Si Ella o si Iya, si Angel o si Karen? Pagbibigyan kita. Makikipag-usap ka bilang instrumento ng Diyos ng kagalang-galang o babastusin mo kami, sasaktan kita. Makikipag-usap ka, hindi? Opo! Sigurado? Opo! Sige. Uling tanong at isang sagot. Kung naglalaba siya, bakit ka pumapasok sa kanya? Anong nagustuhan mo sa kanya? Kasi kami yung nilalaban. Porkit maraming nilalaban sa Evelyn, bakit? Bakit? Damit mo ba yun nilalaban niya? Hindi. Bakit nakakagulo ba siya doon? Hindi. Eh bakit mo siya sinalilihan? Sagutin mo ang tanong ko! Kasi lagi siyang nagre-reklamo. Nagre-reklamo ano? Oo, kasi ang dami-dami yung nilalaban. Eh ano nang pakialam mo doon? Kung marami naman siya nilalaban. Yun ba lang talagang punto Ay, noon? ang tulungan ng mga anak niya. Bakit gusto mo ng kunin to? Hindi po. Hindi mo siya gusto. Oo. Eh anong nilalang ka? Anong tawag sa'yo? Hindi ko po alam kung ano ako. Hindi mo alam. Pero alam mo kung babae ka lalaki. Hindi. Ano ka ba? Anino maitim? Siguro po. Pipilipitin kita. Hindi po. Wag Nakikita po. kita sa loob ng katawan mo. Isip ko na po. Sige, kalasin mo. Diniscribe ko na ang mukha mo sa katawan lupa niya. Nakikita kita. Ang mukha mo parang sinuntok na kala mo may bukol-bukol. Ang tenga mo matulis. Tapos may konti kang pangil na maliit. Hindi ko alam kung baboy damo ka ba o etc. o asong ulol ka na hindi ko mawari. Kung ano bang elemento at espiritu masama ka. Hindi ko po alam kung ano po. Nagagalit ka sa akin? Hindi po. O, kalasin mo. Opo. Alisin ko na po. Bakit mo pinalaking tiyan niya? Bakit mo siya binigyan ng sakit? Wala po. Katuhan nga lang po. Anong klaseng katuan? Wala Pagbibiro? po. Opo. Bakit mo siya biniro? Anong dahilan? Wala po. Binigyan mo siya ng sakit. Anong nilagay mo sa loob ng tiyan niya? Wala po. Wala Bakit po. daw lumalaki Wala kanya? po akong nilagay. Eh sabi mo katuan lang. Wala nga po. Parang hinipan lang. Inipan mo lang yan? Opo. Eh anong klaseng pag-ipa? Pang ano ba yun? Pampalaki, pampaliit, Opo. pang ano? Pangalaki. Alisin ko na po. O, alisin mo. Opo. Alisin ko na. Hindi ko matawag po anong klase ka eh. Tatawag ko na lang sa'yo, masamang espiritu, masamang elemento. Kasi may itim ka eh. Alisin ko na po. Parang ang baboy na akala mo yung sinuntok-suntok ang mukha tapos ang tulis-tulis ng tinga mo. May konting pangit ka. Kailan lilit yan? Ayun. Lilit niya yung tiyan niya. Oh. Ah. Di ba lumilit yung tiyan niya? Tingnan mo yung tiyan niya. Kanina malaki. Kala mo 4 months na tiyan niya oh. Lumiit oh. Wala na po. Alisin mo pati sa ulo niya. Opo. Alisin ko na. Lahat! Linisin mo. Alas! Opo. Wala na po. Galing pa to sa pinang malayo ah. Galing pa tong Tarlac ah. Popokpokin na kita. Hmm. Pati ako pinagluloko mo. Nakita na nga kita ng dalawang mata ko. Anong magagawa ko? Malay ko ba nung nakikita ko kayo? Wala na. Hindi ko nga malaman kung anong klaseng nilalang ka, bakit ganyan mukha mo. Sobrang tenga niya, taga matulis oh. Kala mo, hindi naman si Duduende. Wala sombrero. Tapos yung mukha niya rito, kala mo yung parang baboy damo na parang nilagyan ng tapos yung buhok niya, gano'n. Tapos yung panga niya, parang haba ng uso. Kaya hindi mo maintindihan kung baboy damo ba to, tapos may konting pangil. Kung makikita nyo lang itong nakikita ko sa loob ng katawan, matatakot na hindi ka maintindihan dito eh. Alis ka na! Opo. Patayin na lang kaya kita. Opo. Ibalik mo Alis na na kita. po ako. Alis na po ako. Huwag ka na babalik ha. Oo. Pagbibigyan kita sa mga espiritu ha. Oo. Alis na ako. Huwag ka na magpapasakit sa espiritu nito ha. Opo. Alas! Titingnan ko kung meron pa. Ubusin mo! Meron pa! Meron pa! Alas! Uy! Alas! Oo! Alisin ko na! Ilang kayo sa loob ng katawan niya? Wala Ilang? na! Wala na! Ilang kayo sa loob ng katawan niya? Wala! Isa! Sinong isa? Ako lang! Alas! Ako lang
ang galang. Oh, wala Kahit hindi mo alisin yan, kaya kong kalasin yan, kaya kong pampalitin ang tiyan niya. Tatapusin natin to. Walang kwenta to. Masamang espiritu to. Sinabi na ni Ella sa akin, tapusin ka daw at ibalik sa dapat mong pinanggalingan. Sa araw na ito, ang aking ama naghudya. Hindi ko pwedeng baliin ang kanyang sinasabi. Dahil pagpaparisan ka ng masamang espiritu, sobra. Bawal daw masyadong mabait sa masamang espiritu ito. Mismo anghel na Panginoon Kristo ang nag-utos sa akin na tapusin daw kita sa araw na ito. At nagsisinungaling ka daw. Naintindihan mo? Pero totoong sinabi mo, nasa loob ka lang ng bahay nila. Ha? Hindi ka alis niya. Hindi ka na taga makakabalik sa loob ng katawan niya. Talagang mismong lulusawin kita sa araw nito. Nakikita kita sa loob ng katawan lupa niya. Ngayon, tatapusin kita ng walang alinlangan sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus at Mang Nazareno. Iilawin niyo po ang aking kamay. Bigyan ng sandata ang aking 3 daliri. Tinatawag ko si Rafael ang karngel. Ella, bigyan ng init at gawing espada to. At lupakayin ang masamang espiritong maalili ang nagpapasakit sa loob ng katawan ng pag-aari ng Panginoon Kristo. At lusawin ito, tanggalan ng hininga, at ibalik sa impyerno kung saan man ito nararapat ang kanyang katawan. Espiritong masama. Sa pangalan ni Jesus. Reklamo ko doon kami nalaba kami nakasunod. Laba ka na mga laba. Yan. Malambot na. Tumagos na. Ano pangalan na yun? Ano nga ito? Bangloy Balde. Tinatawag ko. Bumalik ka na sa loob ng katawan lupa mo. Tinatawag kita sa espiritual ng Panginoon Kristo. Amen. Dilat mo ang iyong mga mata. Ano pangalan te? Marilyn. Anong apelido niya? Ilan taon ka na? Hindi ka lalaki. Babae ka? May tanong lang ako ng konti te. Napakasimple lang ito. Napakasimple lang. Oo lang, hindi mo alam. May nakita ka bang liwanag? Madilim? Ewan ko. Pangalawang tanong, pangatlong tanong ko, nasaan ang espiritu at kaluluwa mo? May nakita ka ba kung nasaan ka ba nagpunta? Meron ba wala? Liwanag lang po yung nakita. Ano yung liwanag? Flashlight? Ilaw? Pwedeng... Liwanag lang po ng konti. Ano nga yung liwanag? Nakakasilaw ba siya o ano? Hindi naman po masyado pero maliwanag siya. Nasaan ka ang diwa mo? Hindi mo alam? Hindi po. Niyo po magdasal at manalig sa Panginoon Kristo. Lumit din tiyan nyo te. At hindi ko na nakikita yung parang binugbog kayo ng mukha. Kanina talaga pangit kayo sa cellphone nyo te. Mapapanood naman yung mukha nyo doon. Para talaga mapangit ang mukha nyo. Ewan ko lang kung makikita yun. Pero makikita talaga yun. Wala na kayo. Hindi na masakit yan nyo. Salamat po ha. God bless.